Tingnan, oo. Kaso malalaki. Ito yung ginagamit sa kwan, sa pork and beef. Ay, ganon? Oo, yan yun. Grabe ang mahal, 58. Kasi ito naman yung sa kwan, masarap to. Sa lagyan ng ribs ng baboy, tapos repolyo. Ito na muna yung mga pinamili natin, no? Hindi pa tayo nakangalahati. Ayun, no? Ito stock yung ganito sana. Mas mura ka. Sabihin natin. Ha? Mas mura nga. 97 lang. Ano? Kalan? 20. Mas mura. Ay, hindi 97 pala to. Yun, no? Oh. 97 lang to? Gusto ito ba yung price nito? Ito yata, Ito. no? Ay, yung barcode. 97. Ito nga yun. Ay, ito yun. Magmura nga dito. Kumuha ka na ng 5. Hawakan mo. Kaya kukuha tayo ng gatas. Lamang piraso. Pero yung pack na yung kukunin natin. Kasi mas mura yun eh. Mas mura siya pag ganito. Ilan na yun? Mahal ka saya. Sayaat? Pinalimaran mo. Bali 6. Bali kukuha rin pala tayo ng swak. Yung bear brand na swak. Isa, dalawa, tatlo, 4. Mabilis kasing maubos yan. Marami kasi yung mga bata na bumibili niyan doon sa amin. Ano pa? Ay, iba ata. Ano ito sarap? May magic yung ano. Ay, ito nga yung original. Patayin niya. Ano? Kumuha ka na? Dalawa lang na. Dalawa lang. Ano yung original eh. Pwede na to. Dagdag ko lang doon. Sige, dala mo. Bibili sana kami ng macaroni kaso wala yung wala yung binibili namin na pang tinda sana. Yung may kulay-kulay, diba ito yun? Ay, iba. Maghahanap na lang tayo ng miswa. Miswa, may Yung miswa. paninda namin na miswa. May miswa ba tayo doon? Wala na ah. Meron, ang dami. Di, tatatlo lang yung nabili natin nung nakaraan. Pero may nabili pa tayong 5. Wala Kuha ka na. na lang yan, 5. Ano yan? Yan yun, Kumiya. Umiya. Ilan? 5. Oh. Kumiya, trikyo. Malilimang pirasong ganito. Dito talaga tayo mapapalaban ng hakot dito mga kalaban na kaanaw. Ilan? Ilan agad ang tanong? Papaisip yung asawa ko. Anong explanation? Ano? Ilan ba? Ay, October. Bigyan mo si tita mo ha. 20 lang di, 20.
October ba yung expiration? Oo, malapit na rin. Ito, October. September Ito October, oh. Dito ka kumuha. 2016. Ha? Ah, 2024, ayan oh. ay, oo, October nga. 20 lang din. 20? So, sorry. 8, 10, 12, 18, 20. So, napapansin nyo siguro mga kalabarkada na kina-check namin yung expiration. Nagdagan mo na kaya ng 10 pa. Nang? 10 pa. 10 pa. Kina-check namin yung expiration para hindi naman malugi yung tindahan kasi pag ganun kasi na malapit na mag-expire ganun, binibili na lang namin para kainin kasi imbis na ma-expire hindi naman masayang at yun yung iniiwasan namin, kaya pinipili namin yung mas matagal pa yung expiration. Ang sarap din eh. Yung pula, Marami pa tayong pula doon. marami pa. Yan yung binili natin. Yung kwan, beef, chicken na noodle. Ito. Kuha ko, tigba 20 na. 10 lang. Di ba Sa 10 meron lang. naman yan sa ano? Diba? Meron yan sa bayan. Nandito nila. Kumuha ka na 10. 2, 4, 6, 8, 10. Tapos check natin yung expiration. Ang expiration na ito ay October 2024 din. Yun lang. Tapos kuha rin tayo ng chicken. Four, six, eight. Minsan kami Puno na yung cart natin. Oh. Ay, oo, yung cheese na kondi, cup noodles. Alright, update tayo mga kalabrakada, no? So, ipinila ko na pala yung isang postcard natin dahil punong-puno na. Kaya kumuha ulit tayo ng bagong postcard. At nandito na tayo sa may mga bilihan ng mga snack foods. Kukuha tayo nito, Hi-Ho. Tapos kukuha rin pala tayo ng kulay itim na Hi-Ho, yung spicy. So, well, tapos kuha rin pala tayo ng stick po, dalawa. Nakuha rin pala tayo nito Domingkong.
Phoenix Diceropsis O2 POS, Diceropsis O2 Five. POS. Tapos kuha rin tayo ng dingdong na yung kulay red saka kulay orange. Red. Kumuha na rin pala ng bagong poster si Mrs. ah. Hindi na kasya eh. Yung kumbibi, Kumuha meron na? ako. Doon ka, Hans? doon ka na sa chichirya. Chichirya na lang Ano ako. bahala doon. Ay, ito ba yan, baby? Kaka nito. Ribis ko. Oo, dalawa. Slow. Dito na, babe. Tiger. Wag na, wag na. May masyadong. Bili tayo nun. Tinapay. Yan na yung malaki. Yung mahisan. Ang sarap eh. Hindi masyadong kapanan. Ganito masarap to. Yan na lang ako nito. Ito na lang lang. Kano to? Nasa 300 plus. Pang kape natin. Para pag ganun na nagkakape, may tinapay. Nandito lang pala tayo sa mga chichirya, mga crackling ganyan. Kuha tayo. Wala, malaglag. Uy, malaglag man. Ang hinila. Hinila mo na eh. Hindi, wala na talaga. Ikaw naman. Oh, ikaw nga, nakalaglag ka rin. Eh, muntik mo lang malaglag eh. Hindi ka lang nalaglag na. Nalaglag na. Hayaan mo na. Kunin ko na lang, nakakahiya. Ayan, may patatas. Uy, shit. Ito yung manghang. Hindi pa. Tapos na ito. Oh, mayroon na, mayroon. Tigsa 10 lang yan. Ito lahat na yung pinamilit. Ang dami no? Ito pa. Update tayo mga kalabarkada. So ito lahat pala yung mga hinakot natin mga paninda. Ito yung unang isasalang dun sa may counter. Bali 1, 2, 3, 4.
maintenance days dito sa ring area. Bali, apat na cart lahat. Maintenance days dito sa ring Ano area. yung price mo? Ang dito. Kailan natin yun? Bali, apat na cart lahat yung mga cart natin. Digitizer of unit Oh. maintenance flash to lane 4. Dicer of unit maintenance flash to lane 4. Hindi natin alam kung ilan yung aabutin ng lahat ng yan. Update tayo mga kalabrakada. So natapos na tong dalawang push cart. Tingnan nyo na, punong-puno na. Pero meron pa dun. Inabot tayo ng 20 mil. 20,000 lahat-lahat yung mga kun natin. Ano bang tawag doon? Expenses. Yan. 20,000 lahat yung expenses natin sa groceries. Sa paghahakot natin ng paninda. So update ulit tayo mamaya mga kalabrakada. Pauwi na tayo. Isasalansang muna to dun sa kulong-kulong. Kung mapapalaban na naman sa Supremo na to, si Raptor.